Tuloyin po natin ang ating Panginoon. Magandang gabi po mga kaibigan. Kami po ay mga kabahagi ng Pentecostal Missionary Church of Christ in the Fort Watch. At sa pagkakataong ito, gusto lamang po namin na kayo'y bahagi na ng salita ng Diyos. Ito po ang Ebanghelyo ng Panginoon. Ano po ba ang Ebanghelyo? Ito po ang mabuting balita. Mahal po tayo ng Diyos at ito po. Kaya nga po, sabi po sa John 3:16, "For God so loved the world that He gave His only begotten Son, for whosoever believeth in Him shall not perish and have an everlasting life." Purihin po ang Panginoon. So maganda po ang layunin ng ating Panginoon. Sa pagmamahal niya sa atin, ipinagalob niya sa atin ang kanyang bugtong na anak. At sa pagkakataong ito, nais po niya na malaman ng bawat isa sa atin na mahalaga na makamtan natin ang kaligtasan. Ang kaligtasan, ang buhay na walang hanggan. At ang layunin po ito ng Panginoon sa mga sumasampalataya, sa mga nagsisisi, at sa magpapabautismo, ito po ang kaligtasan. Kaya mga kaibigan, inaanyayahan po namin kayo sa pagkakataong ito, buksan po natin ang ating mga puso, ang ating mga isipan. Sa pagkakataong ito, ay tanggapin po natin ang ating Panginoong Hesukristo na siyang tagapagligtas natin. Amen! Buksan po ang ating Panginoon. Praise God! Naintindihan mo ba yung mga pinangaral ka niya? Di ba maganda? Di ba maganda yung mga pinangaral ka niya? Yung ilalim ng Panginoon sa atin na makatanggap tayo ng kaligtasan. Sapagkat tayo ay opo. Yun ang layunin ng ating Panginoon. Kaya dapat, lagi kang makinig ng mga salita ng Diyos. Laging nariyan ang pagnanasa mo ng makinig ng salita niya. Nang sa ganoon, ito ang magdadala sa iyo sa tamang landas. Kung ano man ang mga problema mo, kung ano man ang mga kahinaan mo, lahat yan babaguhin ng Panginoon. Manalig ka lamang sa Kanya. Huwag kang mawawala ng pag-asa. Kaloy, kailangan tanggapin mo ang Panginoon at gawin mo siya bilang Panginoon mo na tagapagligtas para yung karamdaman mo mapagaling niya yung iyong pagkaabi yung ibang mga karamdaman na gagamot, ikaw pa kaya na nagnanasa na mapagaling ng Panginoon. Kaya sumama ka lang ng sumama at makinig ka ng salita ng Diyos. Manalangin ka, tiyak pagagalingin ka niya. Kung may pagnanasa ka, Diyos ang gagawa. Kaya manalig ka lamang lagi sa Kanya, lagi kang manalangin. Ilapit mo ang lahat mong problema sa Kanya. Sasagutin ka niya, basta taos puso mong sasabihin sa Kanya ang bawat mga kahilingan mo, ang bawat mga gusto mong baguhin sa sarili mo, tutulungan ka niya. Ngayon, pwede ka namin maanyayahan. Bukas meron kami presentation dito para makatanggap ka ng kaligtasan. Kailangan bautismo mo. Kailangan magpabautismo ka. Kaya sige, paano, Kaloy, asahan ka namin mamaya sa presentation, Bible study, sa presentation mamaya, ha? Sige na.